dalagang magayon. You're always on my mind. You're one of a kind, just like Vulcan Mayon. Yeah. Dalagang magayon. I will never stop, and I won't give up until you're mine. Yeah. Hi, Sergio! Nakakamiss naman. Proxy, the Oriental. Hello po. Yes po, Michelle Villanueva. So, may pa-QR code. Sa Ate Casey. Reunion dito. Mini reunion from the Capamillas. Ate Casey. Hi! So, dito kami sa Proxy by the Oriental. Hello po, punta po kayo dito sa Proxy by the Oriental Albay. Ayan, laro tayo ng Snake and Ladders. Tapos ano tawag? Arcade. Arcade! Laro tayo. Dali. Sige, punta kayo dito sa Proxy by the Oriental. Dahil lahat ng trip mo, sasakyan ng Proxy. This is the first one. So we have the Proxy by the Oriental Albay, and of course first to many. Unang-una dito sa Kikitaan lang ako. Buti na lang, nilabas mo na. Ayan, and si Sergio. Abalang-abala. Punong abala. Punong-abala. Sergio, ayan. Oh my God! Hi, Chef! Napaka-pogi po. Sure, kamusta? Pagod. Ha? Pagodan. Pagodan. Naloka na siya. Ayan. So, si Sir Andy talaga ang napakagaling na chef from the Oriental. At syempre, si Sergio, ayan, na napakasipan ng mga Uy, picture mo, tag mo ako. Oriental. Tara, picture tayo. And the arrival of my bossing, Ma'am Irene and Sir Glenn. Reunion. Reunion. Ayan, ang aking... Ayan. Flying. Hi, Chef! Chef Andy! Ang paborito kong kaasara na Chef, Chef Andy. Wala ang paboritong sushi at baki. Hi! We're here at the Proxy by the Oriental. Laro tayo. Ano naman nilalaro mo ngayon diyan? Sa PS? Oh my God, sungka! Okay, ayan, ayan. Hello, welcome to the Proxy by the Oriental. Nahiya ako, nakakainis. Hello, Alpha West. Pakit naman dyan. Nano, may paki. May pa crafts pa, the witchcraft. Hello, Mari. Hello po. Si Mama. Person, ang sexy. Ma'am, ano ba advice mo sa akin? Yan ang manager namin. Yung John ng The Drip Room. Drip room is natin. Yes! Siya nagsalita, no? Kasama ko ngayon ang Lakwatsyan Girigenyo. Yes, namit ka na si Miss Mitch. Bakit naman pag-cake? Oo, hayaan mo pag nakaluwag-luwag. We're going to have our dinner now. Come, let's eat.
Meanwhile, Tapos na kami mag-dinner. Dito kami ngayon sa The Barcode, sa likod ng The Oriental Hotel. Yan. So, chill lang kami. Medyo umuulan. May pa-code. So, kung pupunta kayo dito and you want to eat or hang out dito sa The Barcode, kailangan meron kayong code scanner. Hi, Alon! Alon! Proxy! Hello! Nandito si Alon sa Proxy by the Oriental! Yay! Hello! Hi! Ayun mo, hi guys! Where are you going? Saan ikaw punta? Ayun lang siya nakalabas ulit. Yay! Hi! So, naka-check-in na kami dito sa Oriental. And, nandito na si Alon! Yay! Opo, slowly. So, ito ang aking OOTD. Yes, dahil tag-ulan, nag-white shoes tayo. Pero ito po ay waterproof dahil ito ay silicone. Ikaw, Alon! Hi! Oops, slowly. And, yung black dress ko ay from Ma'am Irene. Yay! Thank you! And, ayan. Bigyan ko kayo ng quick room tour dito sa Proxy Oriental. Pagpasok mo sa right side, yung kanilang bath. Palababo at may pasalamin at may pabatang makulit. Dito yung mga sabon, toothbrush, and all. Shower, hot and cold. Dito ikaw ligo tomorrow? Yan, dito may onting hangeran. So, nandito yung mga gamit namin. Yan, dahil kasama namin si Madam, si Doña Edna. Table. So, pwede dito kumain. Coffee. So, dito namin lalagay yung mga pagkain namin. And then, dalawang bed. Dito kami ni Alon kasi para hindi siya mahulog dyan sa corner. And then, of course, Mommy Ed, kasama namin. And, yun lang. Very simple lang. And then dito, tingnan natin kung ano meron sa labas. Yun! So, ang aming view ay road view! Dito kami sa harap. Yan! So, close na natin. Close na. Yan. So, nakakatuwa dahil hindi man nakapag-mall ang baby. Siya naman ay mag-sleep. Oh, andito yung mga sleepers niya. Where's your shoes and sleepers? Show them. What color are your sleepers? Red. How about your shoes? Black. Asan yung bag mo? Wala na. Asan yung bag mo? Wala. Ay, papauwiin pag walang bag. Uwi ako. Opo, uwi na lang kasi wala ikaw bag. Asan ang bag mo? Lola, di ba pag walang bag uuwi? Opo. Oh, asan ang bag mo? Ala. Sige. Bababa muna si nanay, ha? Oh? Bababa muna si... Ako din. Pate, wala na namang party life and nanay. ikas akong pangiturugan, dahil ka malinguan bukon kang mamibitan. Gari sirang kang aldaw na maliwanagon, gari bituon sa bangging mandeklong. Aloy na kong nag-aalat, Nya na ikas akong naanap. Ika na sana ang kulang, simpleng babae na maarang.